Oh. This is a vlog. Oh, this is a vlog. Oh. This is a vlog. Oh. Oh, sa among asupre diri sa Malungkay. Oh. Dako na ni Malungkay dako. Malungkay dako daw. Oh. Init ako na chair ko, init ang tubig. Gila. Oo. Murag na chlorine. O turo. Alright, bago ang lahat, wag na wag kalimutan is i-like and share ang aking video, okay? Kung ayaw nyong tubuan ng mga kulani yang mga ilong nyo, like and share. That's right. Mga duya na dala. This is a vlog. Oh. This is a vlog. Oh. Oh, sa among asupre diri sa Malungkay. Malungkay dako daw. Oh. Init ako na chair ko, init ang tubig. Gila. Oh. Murag na chlorine. O turo. Siya boiling water. Pakita tubig sa ilalim. Tunay na, tunay na, tunay na. Ato ito sa ubos. Init.
siya na air pump. Dito. Oh, wala na aerator oh. Enemy and friend is not an option. We all listen now, we go dance and start. Sing, celebrate.